Sagdalinis kami ay hihingi sa Diyos sama namin awang minimiti. Ave, Ave, Ave Maria, Ave. Ave Maria. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Hesukristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo nawa ay sumainyong lahat. At sumainyo rin. Magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang umaga din po, Father. Welcome po sa parokya at pambansang dambana ni Santo Padre Pio. Ngayon ay Sabado, ika-20 ng Mayo, at ipinagdiriwang dito sa pambansang dambana ang kapistahan ng mahal na Birhen ng mga grasya, ang mahal na ina ng mga biyaya. Kaysa ng lahat ng ating mga intensyon para sa misang ito ng kagalingan sa pamamagitan ni Padre Pio, ipanalangin natin ang lahat ng mga nagpamisa, lahat ng mga nagdiriwang ng kaarawan at anibersaryo sa araw na ito, ang mga patuloy na dumudulog kay Santo Padre Pio at sa mahal na ina para sa kanilang mga kahilingan at karamdaman, at para sa kapayapaan ng kaluluwa ng lahat ng ating mga yumao. Aminin natin ang ating mga kasalanan upang tayo'y maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Sinugong tagapagpagaling sa mga nagsisisi, Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Dumating ka upang anyayahang mga makasalanan ay magsisi. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Nakaluklok ka sa kanan ng Diyos Ama para ipamagitan kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Gloria in excelsis Deo. At sa lupa'y kapayapaan sa mga taong kinalulugdan niya. Pinupuri ka namin, dinarangal ka namin, sinasamba ka namin, pinagbubunyi ka namin, pinasasalamatan ka namin. Dahil sa dakila mong angking kapurihan, Panginoon Diyos, Hari ng langit, Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Panginoong Hesukristo bugtong Anak, Panginoong Diyos, Kordero ng Diyos, anak ng Ama. Ikaw na nagaling kasalanan na sa libutan mawakas sa amin. Ikaw na nagalis ng mga kasalanan sa atin mo ang aming kahilingan. Ikaw na naluluklok sa kanan ng Ama. Sapagkat ikaw lamang ang banal, ikaw lamang ang Panginoon, ikaw lamang, O Hesu Kristo, ang kataasan, kasama ng Espiritu Santo, sa kadakilaan ng Diyos Ama. Amen. Amen. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, niloob mong lumigaya ang buong mundo sa pagkabuhay ng iyong anak na Panginoon naming Hesu Kristo. Alang-alang kay Mariang Birheng Ina ng Diyos, ang mahal na Birhen ng mga grasya, ipagkaloob mong makamta namin ang galak ng buhay na di matatapos sa pamamagitan ni Hesu Kristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa mga gawa ng mga apostol. Matapos tumigil sa Antioquia ng kaunting panahon, si Pablo'y muling naglakbay. Ginaygay niya ang mga bayan sa lupain ng Galasya at Phrygia at pinatatag sa pananampalataya ang mga alagad. Dumating sa Efeso ang isang Hudyong nagngangalang Apolos na ipinanganak sa Alejandria. Mahusay siyang magtalumpati at maraming alam sa banal na kasulatan. Naturuan siya tungkol sa daan ng Panginoon at masigasig na nangangaral at nagtuturo ng wasto tungkol kay Jesus. Ngunit ang binyag na nalalaman niya ay ang binyag ni Juan. Siya'y walang takot na nagsalita sa sinagoga ng mga Hudyo. Narinig ng mag-asawang Aquila at Priscilla ang pagpapaliwanag ni Apolos. Kaya't isinama nila ito sa bahay nila at dooy ipaniliwanag na mabuti ang mga bagay na hindi pa niya alam tungkol sa daan ng Diyos. At nang ipasya niyang tumawid sa Akaya, pinalakas ng mga kapatid ang kanyang loob. Sumulat sila sa mga kapatid doon na malugod nilang tanggapin si Apolos. Pagdating doon, malaki ang naitulong niya sa mga nananampalataya sa pamamagitan ng kagandahang loob ng Diyos. Sapagkat walang magawa sa kanya ang mga Hudyo sa hayagang pagtatalo. At mula sa mga kasulatan ay pinatunayan niyang si Jesus ang Kristo. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Salmong tugunan, Hari ng Sangkalupaan, Diyos na makapangyarihan. Hari ng Sangkalupaan, Diyos na makapangyarihan. Magdiwang ang lahat ng mga nilikha. Pumalakpak kayong may awit at tuwa bilang pagpupuri sa Diyos na dakila. Ang Diyos na poon kataas-taasan ay dakilang haring dapat katakutan. Siya'y naghahari sa sangkatauhan. Hari ng sangkalupaan, Diyos na makapangyarihan. Ang Diyos, siyang hari ng lahat ng bansa. awit at purihin ng mga nilikha. Maghahari siya sa lahat ng bansa, magmula sa tronong banal at dakila. Hari ng sangkalupaan, Diyos na makapangyarihan. Sa mga hinirang ng Diyos ni Abraham, sasamang madlang mga pamunuan ng lahat ng bansa sa sandaigdigan. Ang mga sandata ng lahat ng kawal, lahat ay sa Diyos na hari ng tanan. Hari ng sangkalupaan, Diyos na makapangyarihan, ang lahat po'y magsitayo. Alleluia, alleluia. Mundo ng salangit dalhin tayo, alleluia, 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 alleluia. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Tandaan ninyo, anumang hingin ninyo sa Ama sa aking pangalan, ay ibibigay sa inyo." Hanggang ngayon, wala pa kayong hinihingi sa Kanya sa pangalan ko. Humingi kayo at kayo'y tatanggap upang malubos ang inyong kagalakan. Ang mga ito'y sinabi ko sa inyo ng patalinhaga. Subalit darating ang panahon na hindi na ako magsasalita sa inyo ng gayon. Tuwiran nang sasabihin sa inyo ang tungkol sa Ama. Sa araw na iyo'y hihingi kayo sa Kanya sa aking pangalan. At hindi ko sinasabi sa inyo na dadalangin ako sa Ama para sa inyo, sapagkat iniibig nga kayo ng Ama. Iniibig niya kayo sapagkat ako'y iniibig ninyo at naniniwala kayong nagmula ako sa Diyos. Ako'y mula sa Ama at naparito sa sanlibutan. Ngayo'y aalis ako sa sanlibutan at babalik sa Ama. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Muli po, magandang umaga sa inyong mga naririto sa atin sa pambansang dambana, gayon din sa mga patuloy na nakikiisa sa atin via live streaming. Ano pong inyong gustong hilingin sa pagkakataong ito? Marami sa atin ay naririto, ngayon po ay misa ng pagpapagaling at mamaya ay susundan natin ito ng liturhiya ng pagpapagaling na may pagbabasbas ng banal na tubig. Anong inyong hinihiling sa pagkakataong ito? Sapagkat malinaw sa mabuting balita, ang sabi ni Jesus, anumang hilingin ninyo sa Ama sa pangalan ko ay ipagkakaloob sa inyo. Naniniwala po ba kayo sa sinabi ni Jesus? Sigurado kayo? Ay bakit kapag humihiling kayo, hindi agad ipinagkakaloob? Bakit ang iba sa atin ay nagpapabalik-balik? Merong iba sa atin na pag isang hiling ay bigay ka agad. Meron namang bumibilang na ng buwan. Ang iba'y bumibilang ng taon. Pero patuloy pa rin ang inyong paghiling. Mga minamahal, gustong liwanagin sa atin ni Jesus sa pagkakataong ito, tama po iyon. Anumang hilingin natin sa Kanyang pangalan, ipagkakaloob niya. Pero saan tayo nagkakaiba-iba? Nagkakaiba-iba tayo sa paraan ng paghiling. Baka po kasi mali ang hinihiling ninyo. Baka mali ang inyong panalangin. Father, may mali po bang panalangin? May mali po bang paghiling? Minsan po akala natin, basta lamang makahiling. Pero hindi. May mga tamang paghiling sa Panginoon. Halimbawa, gusto ninyong maging mabait. Gusto ninyong maging banal. Tapos ang inyong pinagdadasal, Panginoon, ako po'y gawin ninyong banal. Ako po'y gawin ninyong mabait. Abay, hindi ho. Walang magic ang Panginoon. O baka iniisip ninyo ay, Panginoon, sisimba po ako sa Padre Pio. At pagsimba ko po, sana po ako na ang mabait na tao. Hindi ho. Kahit kayo may naririto, hindi kayo babait. Akala ninyo may magic ang misang ito? Panginoon, ako po ay may sakit. Pagsimba ko po ngayon, sana po ako'y gumaling na. Ay, paano kung hindi? Minsan, mali ang ating hinihiling. Mahirap po yung, Panginoon, ako po sana'y bumait. Panginoon, ako po sana'y maging banal. Panginoon, ako po sana'y maging mapagbigay. Hindi po. Sapagkat, hindi naman magmamagic ang Panginoon para pabaitin tayo. Ay hinihingi mong maging mabait. Hindi mo naman mapatawad ang iyong asawa. Hinihingi mong maging banal. Galit ka naman lagi sa iyong kapitbahay. Hinihingi mong ikaw ay maging maayos at mapagbigay na tao. Damot na damot mo naman sa iyong mga anak. Ay paano yon? Mga minamahal, ang laban ng buhay, wala dito sa simbahan. Hindi pwedeng ang pagpapakabait ay pag nasa simbahan lamang, hindi. Ang tunay na laban, kung paano mo malalamang ikaw ay mabait, paglabas mo diyan. Pagkasama mo na ang iyong lasinggerong asawa, kapag kasama mo na sa bahay ang iyong mga pasaway na anak, kapag lagi mong nakikita ang iyong mga chismosang kapitbahay, yan, sa mga pagkakataong yan, masusubok ang iyong kabaitan. Kaya ipagpasalamat ninyo na may mga pasaway kayong anak. Yang mga yan ay tulong para kayo'y mapahaba ang pasensya. Ipagpasalamat ninyo may mga kapitbahay kayong walang ginawa, kundi abangan ang inyong pagkakamali. Yun ay pagkakataon para palawakin ang inyong pangunawa. Ipagpasalamat nyo minsan ang inyong mga lasinggerong asawa. Yan ay patunay kung paano mo palalalimin ang iyong pagmamahal. At kayong mga may sakit, minsan, gustong-gusto nating gumaling, pero ang ibinibigay na pala sa atin ng Panginoon, mahabang pasensya para mapagdaanan ang ating karamdaman. Gustong-gusto mong makalakad, ang ibinibigay pala sa iyo ng Panginoon ay isang mabuting puso para ikaw ay makaakit ng iba na maging mabait habang nag-aalaga sa iyo. Ganoon gumalaw ang Panginoon. Gumagalaw siya, hindi sa gusto natin, kundi sa paraang akala niya'y makakatulong sa atin. Kaya po, huwag ninyong ipagdasal na maging banal kayo, hindi ho. Ang ipagdasal natin, Panginoon, ako po sana ay lumawak pa ang pangunawa sa aking mga kapitbahay. Ganoon ang dasal. Anong hinihiling ninyo ngayon? Anong nais ninyo ngayon? Sabi ni Jesus, hilingin ninyo ang lahat na ito sa kanyang pangalan. Sa pagsasabing iyon ni Jesus na hilingin ang lahat sa kanyang pangalan, ibig sabihin nun ay hilingin mo ang lahat sa Panginoon ng may buong pagtitiwala. Huwag mong diktahan ang Panginoon. Panginoon, kapag po ako'y binigyan ng pulang rosas ngayon, sasagutin ko na po ang aking manliligaw. Ay paano kung puti? Ay paano kung hindi ka bigyan ng rosas? Panginoon, Kapag po ako'y may nakatabi ngayon, nangingiti sa akin, ako po'y babait na. Ay, paano kung hindi? Paano kung wala kang makatabi at ang katabi mo'y maligalig, ay hindi ka babait? Panginoon, ako po'y makapunta lamang sa Padre Pio. Ay, ako po ay lagi nang sisimba. Ay, paano kung hindi mo makamtan ang iyong hinihingi, hindi ka nasisimba? Mga minamahal, ang pagpunta ninyo ngayon dito ay tanda na gusto nating magtiwala sa Panginoon. Ito'y tanda ng ating pagpapakababa kung alin ang mas mahalaga sa buhay. Kung inyong mapapansin, at ito'y lagi kong paalaala sa inyo, ang mga gwardiya namin diyan, kapag ka kayo nagpapapicture diyan sa harap, habang may misa, lalapitan kayo. Sasabihin sa inyo, bawal pong magpapicture kapag may misa. Bakit? Ang mas mahalaga ang misa. Huwag kayong pupunta dito para magpapicture. Huwag kayong pupunta dito para basain lamang ang inyong ulo sa holy water. Hindi kayo gagaling noon. Huwag kayong pupunta dito para haplusin lamang si Padre Pio. Wala kayong kakamtang biyaya noon. Dahil ang ipinupunta dito, kung alin yung mas mahalaga, kung sino yung nagtuturo sa atin ng tamang paghiling at pananalangin, ang ipinupunta dito si Jesus. Wala nang iba. Kaya tama, naririto tayo sumisimba, nagdadasal. Yan ang mahalaga. At kung anumang hiling natin, hilingin natin na may pagtitiwala sa ngalan ni Jesus. Hilingin natin ng tama. Hilingin natin ng tamang tanong at paghiling sa Panginoon. Sabi nga po ng Aral Batanggenyo number 110, ang lokal na katisismo dito sa Batangas, ang Diyos bilang Ama, laging nagmamahal, laging kumakalinga, at laging nagbibigay ng lahat ng ating kailangan. Yun ang hilingin natin sa banal na misang ito, mga minamahal. Kay Jesus, na ating tatanggapin mamaya sa banal na komunyon, inyo pong ibulong sa Kanya, Panginoon, bigyan mo po ako ng isang mapagtiwalang puso upang ako ay maturuan mo ng tamang paghiling at pagdadasal. Yung paghiling na umaasa, nagtitiwala upang ang kalooban mo ang mangyari sa aking buhay nang sa lahat ng pagkakataon ako'y makapagmahal sa iyo at sa aking kapwa. Para sa mga maghahandog ng sobre, pakihulog na lamang po sa buslo. Kunin na tanggapin ang alay na ito, mga biyayang nagmula sa pagpapala mo. Tanda ng bawat puso ang katilig. Ang lahat po'y magsitayo. Manalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos Amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, sa aming paghahain ngayong ang mahal na Birhen ng mga grasya ay ginugunita. Kami humihiling na kami ay matulungan nawa ng iyong nagkatawang taong anak na naghain ng sarili sa krus na dambana at ngayon nabubuhay kasama mo at ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya'y pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Bukod mong pinagpalang maging ina ni Hesukristo, ang mahal na birheng nagpupuri at nagagalak sa iyo. Ikaw ang gumawa ng tanang dakilang bagay. Ikaw ang lumilingap sa lahat kailanman. Nilingap mo ang mahal na birhen bilang iyong abang alipin, na iyong binigyan ng tungkuling kumalinga sa anak mong manunubos namin. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo. Sana sa kaitaasan, pinagpalang na paririto sa ngalan ng Panginoon. O sana sa kaitaasan, o sana sa kaitaasan. Hindi kayang lumuhod, manatili pong nakatayo ng may paggalang. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng iyong espiritu, gawin mong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin ay maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay. Pinasalamatan kaniya, pinaghati-hati niya iyon. Iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayon din naman nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kaniyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat, sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaisa ni Francisco na aming Santo Papa at ni Gilbert na aming obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay, nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Birheng Maria, ang ina ng Diyos, ang mahal na Birhen ng mga grasya, ni San Jose na kanyang esposo, kaysa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal, na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ni Kristo kasama niya at sa Kaniya ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos amang makapangyarihan kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen, amen, amen. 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 Sa tagubili ng mga nakagagaling na utos sa turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas loob. Ang namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo. Dito sa lupa para ng sa langit, bigyan mo kami ngayon ang aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin. Sa nakakasala sa amin, at huwag mo kami ipahintulot sa tukso, at iaya mo kami sa lahat na masama. Hinihiling namin kami iadya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw. Iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Hesukristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kaburihan magpakailanman. Amen. Panginoong Hesukristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming mga pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo rin. Magbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Kung hindi kayang lumuhod, manatili pong nakatayo ng may paggalang. Ito ang kordero ng Diyos, ito ang nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan, mapalad ang mga inaanyayahan sa kaniyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Ang katawan ni Kristo. Amen. Sa'y nang pagmamahal, naroon ang Diyos na nananahan. Sa pag-ibig at pagmamahal, naroon ang Diyos na nananahan. Sa pagmamahal niya tapat, magalak tayo't mag-iyo, bukas sa pusong tayo ay magmahalan. Sa dalisay ng pagmamahal, at pagmamahal, naroon ang Diyos na nananahan. Magsilapit na sama-sama, magbuklod sa pag-ibig niya, tapusin natin ang hidon, ang narisipagsinta't kapayapaan. Sa dalisay na pagmamahal, naroon ang Diyos na nananahan. Sa pag-ibig at pagmamahal, naroon ang Diyos na nananahan. At sa piyong mga pinagpala, nawa'y makita ka at mamasan ang balahan mong mukha sa iyong kaluwalhatian. Sa dalisay na pagmamahal, naroon ang Diyos na nananahan. Sa pag-ibig at pagmamahal, tayo ni Kristo, sa pagmamahal niya tapat, magalak tayo't mag-iyo, bukas sa pusong tayo ay magmahalan. Sa dalisay na pagmamahal, nananahan sa pag-ibig at pagmamahal. Naroon ang Diyos nananahan. Ang isa sa gawang second collection ay ginagamit sa patuloy na pagpapaunlad ng parokya at pambansang dambana ni Santo Padre Pio. Salamat po sa inyong handog. Magsitayo. Panalangin tayo. Ama naming mapagmahal, pagtibayin mo sa aming kalooban ang aming pinagsaluhang pananda ng pananampalatayang tunay. Ang pinanindigan naming Diyos na totoo at taong totoo na ipinagdalang tao ni Maria sa kanyang sinapupunan, ay siya nawang magpagindapat na kami sumapit sa kaligayahan ng walang maliw na buhay sa bisa ng kanyang nagliligtas na pakikinabang sa pamamagitan niya, kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Ang lahat po'y magsiupo. Ilan lamang pong mga paalaala, una sa inyong pagbisita sa pambansang dambana, mangyaring pakaingatan ng inyong mga personal na gamit, hangad namin ang isang matiwasay at maayos na pagbisita sa National Shrine. Ikalawa, kinakailangan na nating ipagawa ang bubong ng ating extension. Sa may magagandang loob na nagnanais makabahagi ng pagawaing ito, makipag-ugnayan kayo sa opisina o sa pamisahan para sa detalye ng inyong tulong at donasyon. Ikatlo, mga kapiyo, ang Osteria ay isang lugar dito sa pambansang dambana, matatagpuan ninyo sa parking B, na maaaring puntahan at kainan ng mga bumibisita dito, lalo na ang ating mga pilgrims. Itinayo natin ito bilang bahagi ng updated complementary norms to the 1983 Canon Law of the CBCP bilang National Shrine. Kaugnay po nito, mahigpit tayong pinaalalahanan sa ating panawagang Clego, Clean as You Go, upang mapanatili ang kalinisan sa pambansang dambana, Itapon sa tamang basurahan ang mga kalat, lalo't higit sa bahagi ng osteriya. Ipinagbibigay alam din na tayo ay may malalaking mga free parking dito sa loob ng pambansang dambana. Kailangan niyong makapasok sa ating main arc entrance, nasa bandang likod po dito, para makita niyo ang free parking nang sa gayon ay makatulong sa inyong pagbisita sa National Shrine. Ika-apat, bahagi po ng gawain para sa kaarawan ni Padre Pio. Ngayong araw na ito, tayo ay may free legal consultations. Nagsisimula na po kayo ng alas 9 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Meron tayong mga abogado na naririto para sa isang libreng konsultasyon sa inyong mga concern. Sila po ay nasa Divine Mercy Sanctuary. Pwede tayong pumunta pagkatapos ng ating healing liturgy mamaya. At sa May 24 naman, ang ating libreng laser tuli para sa mga unang 100 kabataang lalaking magpapalista, alas 7 ng umaga hanggang alauna ng hapon, sa Divine Mercy Sanctuary din po. At sa May 25, sa mismong kaarawan ni Padre Pio, tayo'y may isinasagawang raffle program. Ito po'y tulong natin sa mga scholars si Padre Pio. Sa halagang 500 pesos na ticket, may pagkakataon kang manalo, makakatulong ka pa sa pagpapaaral ng mga scholars. Panoorin natin ito. Para naman po sa mga bumili na ng ticket na hindi pa nakapagsosoli ng mga stab at ng mga bayad, ito po'y hanggang ngayong araw na lamang. Pagkatapos po ng ating misa, habang inaawit natin ang panghuling awit, awit para kay Padre Pio, ipapasok natin ang relikiya at maghahanda tayo para sa healing liturgy na may pagbabasbas ng tubig. Ang atin pong sunod na misa mamaya sa alas 12 ng tanghali, inaasahan naming inyong pananatilihin ang kalinisan, katahimikan at diwa ng pananalangin sa loob at labas ng ating mga simbahan. Muli po kayong magsitayo. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. At pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, ang Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen. Ang banal na misa ay naialay na, humayo kayong mapayapa at laging humiling sa Panginoon ng may pagtitiwala. Salamat sa Diyos. Ating kulinain ang buhay na banal ng samparing kay Kristo, lubos na nagmahal. Tanda ni Jesus ay namalas sa kanya ang stigmata. 50 taon niyang dinala. Alintana ang sakit at paghihirap, buhay nilaan sa pagkalinga sa kapwa. Siya'y nakilala sa kumpisal at pagmimisa, pagkat sa kanya ang pag-ibig ng Diyos ay nadama. Palakpakan natin si Padre Pio. Padre Pio ng Pietrelcina, salamat sa mabuting halimbawa. Ang manalangin, umasa at huwag mangamba, ang lagi mong paalaala. Padre Pio ng Pietrelcina, tulungan mo kami sa hirap at dusa, maging gabay sa aming pagsikat na gawing kaya-aya ang buhay namin sa ating Diyos Ama. Simulan po natin ang liturhiya ng pagpapagaling na may pagbabasbas ng banal na tubig sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. ang Panginoong Hesukristo na gumawa ng mabubuting bagay at nagpagaling ng may sakit, ay nagutos sa kanyang mga alagad na alagaan ang mga may sakit at ipanalangin sila. Sa pagdiriwang nating ito, ating ipaubaya ang lahat ng ating karamdaman at kahilingan sa Panginoon, upang mabigyan tayo ng lakas na tanggapin ang ating mga paghihirap at mga pinagdadaanan. Sabay-sabay po nating dasalin ang panalangin ng pagtitiwala kay Santo Padre Pio. Padre Pio, taga Pietrelcina, mongheng banal, pintakasing santo na milenyong kasalukuyan, gabay namin sa pagtahak sa landasing makalangit, takbuhan sa pangangailangan, huwaran ng pagtitiis. Sa'yo namin inilalapit aming mga kagipitan. Sa'yo po ibinibilin kalusugan at kabuhayan. Tahimik po nating banggitin ang ating mga personal na kahilingan sa Panginoon sa pamamagitan ni Padre Pio. Di man karapat-dapat, kami po ay pagbigyan, bendisyonan at basbasan, maging ganap sa buhay. Lumayo nawa kami, umiwas sa kasalanan, lumapit lagi sa Diyos, maging matatag at matibay. Sa mabuting balita ng pagliligtas, turuan mo kami nawa, sa tuwina na ay makinig, magnilay at sumampalataya. Amin pong pakiusap itong mga kahilingan. Puso ay nagsisisi, nagtitikang taimtiman. Di na muling magkasala, sunod lagi sa Diyos Amang, kaysa ng Espiritu at ni Jesus na tagapamagitan. Amen. Panalangin ng pagbabasbas para sa mga may sakit. Ito po'y panalangin natin sa lahat, hindi lamang ang may sakit sa katawan, gayon din sa espiritu, sa ating damdamin at sa ating isipan. Makapangyarihang Diyos na walang hanggan, Ikaw ang aming Panginoon at butihing Ama. Sa iyong pagpapala, ipagkaloob mo ang lakas sa aming kahinaan. Tunghayan mo po ng may kagandahang loob kaming iyong mga lingkod na may sakit. Pagalingin mo po kami sa aming mga karamdaman at ibalik sa kalusugan upang mabatid namin ang iyong kabutihan at kami magpasalamat sa iyong banal na pangalan. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Hesukristo ang aming Panginoon. Amen. Gagawin po natin ngayon ang pagbabasbas ng relikya ni Santo Padre Pio sa katahimikan ng ating puso. Inyo pong ilagay sa inyong dibdib ang inyong kanang kamay, tanda ng kababaang loob at ng kahilingan, ng kagalingan sa Panginoon sa pamamagitan ni Santo Padre Pio. Sa pamamagitan ni Santo Padre Pio, naway pagalingin kayo ng Diyos sa inyong mga karamdaman sa katawan, pag-iisip, diwa at kaluluwa, sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ngayon po'y ating darasalin ang panalangin ng pagbabasbas para sa mga gamit sa pananalangin. Inyo pong hahawakan ang inyong mga nais pabasbasan, isipin ng mga taong nais inyong ipanalangin at para po sa mga nasa kanilang tahanan, ang panalangin ito'y para din sa inyo at sa inyong mga nais pabendisyonan. O Panginoong Diyos, Ikaw ang bukal ng lahat ng pagpapala at biyaya. Ibuhos mo po ang iyong bendisyon sa mga gamit na ito sa pananalangin, ang mga rosaryo, mga imahen, mga dasalan, mga bulaklak na rosas, mga healing rub at mga miracle oil na nagpapaalaala ng iyong kabutihan, kabanalan at pagmamahal sa amin, upang ang lahat na dumulog at magdasal gamit ang mga ito ay magtamo ng iyong awa at biyaya. Loobin mong tularan nila ang kabanalan at aral ng Panginoon at ng mga santo magpasawalang hanggan. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para ng sa langit. Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo, kapara nung una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para ng sa langit. Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo po kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sama, sa Anak at sa Espiritu Santo, kapara nung una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para ng sa langit. Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Pagkatapos po ng huling pagbabasbas, habang umaawi tayo ng awit kay Padre Pio, maaari niyong ialay ang inyong mga bulaklak sa harap ng kanyang imahen o sa harap ng imahen ng mahal na birhen ng mga biyaya na ating ipinagpepiesta ngayon. May mga available pa pong rosas sa bandang likuran. Maraming salamat sa inyo. Lagi po kayong mag-iingat. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. At pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, ang Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen. Humayo kayong mapayapa. Salamat sa Diyos. Padre Pio, O Padre Pio, maraming salamat sa awa tulong mo. Nalangin din namin na maging tulad mo. Matutong umibig tulad ni Kristo. Matutong umibig tulad ni Kristo.